Love mo ko. Love mo ka. Love mo mama mo. Love mo. Love. Anong gusto ng isa ko? Love. Love. Love mo ka. Gusto mo? Love mo talaga ako? Sige nga, kiss mo nga ako. Kiss mo ka. Love mo ako? Love. Love. Ay, dinidilaan ng mama. Hindi mo ko love eh. Hindi mo ko love. Sige nga. Kiss mo mama. Huwag dila.